So yun po guys, no, welcome na naman sa panibagong video guys. At sa videong to, magagawa tayo ng unboxing, okay? First time ko pala mag-unbox guys, kaya let's go. So guys, kung makikita nyo may string dito guys, isa-sundest natin yan mamaya, okay? So guys, ito po ang kanyang mismong box. At sa likuran po, dito po makikita ang kanyang features at specification, okay? Kayo na po na magbasa guys ha. Try po natin i-unbox guys. Okay guys, sa box guys, pagkabukas nyo po ay ang makikita nyo pong una ay ang bag na itim guys, maliit, at saka yung may blue na boya. Tapos yung bag na itim guys, may tatak boya po. At dito rin ang kanyang manual. Pang ID ata yan guys. So yun lang po guys yung nasa kanyang box. Okay, sa mismong bag naman tayo guys. So dito guys, dito nakalagay ang mismong recorder, okay? Ito yung recorder guys, At yung first clip niya po, disinfectant to guys, kaya itabi natin. Ayun yung second clip niya guys. Tsaka ito guys, ito po yung kanyang dalawang wind foam at ang kanyang battery, okay? And then 5mm headphone jack. So guys, ito po yung ang kanyang mismong recorder guys. Kung makikita nyo po guys, napakataas ng kanyang wires. Sulit na sulit po guys sa mga malalayo na magre-record guys. So dito guys, dito nyo po makikita ang kanyang switch guys. Kung camera gamit nyo guys, switch to camera lang po. At kung smartphone naman po ang gamit nyo, switch off or smartphone. And then dito guys, dito nyo po makikita ang lalagyan ng kanyang battery. So guys, di ko pa po muna lalagyan ng battery kasi mukhang gagana naman po siya pag walang battery, pag cellphone lang ang gamit or naka-off. So guys, ito po ang mismong recorder guys. Isa-sound test po natin yun guys sa gitara ko po. Okay? Kaya stay tuned lang po. Alright. Let's go!